na ikaw na daot. Ay, mo si Karilya na. Tama to. Nya sa imong masulti. Okay yung kapaligiran sa resort. Busing. Kaya ang go, repair na ni, makadagko itong ino. Pow! Malibang manggaling ka. Pagasak na kamo para. Barumas. Ben, iban kay isda kaya ito hinloan. Hey yo! Shout out pala sa Box Company. What's up kay Ivan? Ulitin pa rin na doon. Hey! What's up guys? Pwede manggaling ko yung inabutan nito. Killer ka na kung butit eh, oh. Ha? Hit? What the fuck? That's it? Yo, welcome to my vlog. Hello vlog, welcome to my guys.
Grabe makatawat. Kameraman. Di na edit doon. Ay, sige na, Ban. Sige na, Ban. Ban. Nag-rolling ng camera. Sige na. Try ka lang. Direto, bang. Ito ka na kaya ngayon, no? Sige na, Ban. Wala, umawag sila nga doon.